Betul. Betul. May tulog pa mga bata. Tulog pa ang bata. Sipol Vlog Miglab, shoutout na loves. Good morning, Sipol Vlog. Ayan. Sipol Vlog, good morning, lalabs. Good morning, good morning, good morning. Search lang natin itong ano. Sana ba? Cellphone. Ayan, Sipol Vlog lalab. Good morning. Sana ba ito? Init ang init. Mainit. Kape tayo, Sipol. Ayan, Sipol Vlog. Kape tayo. Kape muna tayo, kape. Yung live ko kahapon na copyright ha. Na copyright.
Maya-maya na ako mag-music mga lalab kasi yung hindi ko tulog pa. Baka maiingayan. Ano tulog? Magkape muna tayo. Nagising na pala. Ayun tayo tinapay. Oh. Jing Lalap, good morning. Nagising na ang bata. Nagising na ang bata. Do you ever wonder what's next? Because I often do. Especially when I'm with this guy. What's next to each other? The next thing we'll enjoy together. Ipin ka talalab sa. Si Full Vlog nandito ka ba balalabs? That's why I make life decisions. Like, what's the next bit? What's next in the life that I want to have for us? I often think I don't worry. Every day, and what I need. Lalaro. Sige lang lalab, salamat sa pabibig mo lalabs. Nag-update lang ako kasi matagal akong hindi nag-live. 5 months. 5 months ako lalab, Jeng, hindi nag-live. Update lang kasi baka burahin niyo. Anong yan yung amo mo? Sige lang, okay lang yan. Magkape ka muna, oh. Ubus na. Napaliguan ko pa yung bata. Ayan, 4 million Migalab, shout out, 3 thumbs up, thank you. Huwag ka mag-cry niya. Kasi na ang bata, mga lalabs, oy. Hanggang ko yung sabi ko.
Philippine single mom, mega love shout out. Eh, kasi natin yung buhok. Yung buko, basta ko lang kinali. Hayaan mo na. Kasi na kasi ang bata. Kasi na ang bata. Philippine mom, ano ba yun? Philippine single mom in Japan, mega love shout out. Salamat po sa patamsak, madam. Nakaumiyak. Philippine single mom in Japan. Yung baby ko nandyan, gising na. Jane, mega love shout out. Salamat po sa 4 million in the house. Nag-live ako kahapon na alas 5, na copyright naman. First live, copyright agad. Good morning, my baby. Hindi ko na kasi mama may live. Wait lang po, wait lang. Gising na ang bata. Good morning, ma. Good morning, ma. Naglalagay ka. Gusto ko muna, pwede ka rin silent. Eh, gusto mo kayo mag-bus. Ay, Ako. Bayan mo. gusto mo ka na. Ajinomoto Sustainability Field Trip. Ajinomoto employees and influencers will go on field trips to see how the Ajinomoto Group is working on sustainability. This cassava field belongs to the farmer. Kinuha ni Papa yung anak ko. Mga nakakasin ko lang yung bigaan. Ito sa live. Ito sa live. Ayan, 3 million mega love shout out. Grand Upa TV mega love shout out mga idol. Patamsak po TY. Ay, ayun. Nalaglag. Ayan, 3 million mega love shout out. 6 thumbs up. Thank you so much. Ayan, 4 million mega love shout out. 6 thumbs up.
3 million, Mega Love shout out, 3 million, 6 thumbs up. Ayan, si Grand Upa, nagbaba po ng kanyang bahay. Lablabin natin mga lalabs. Grand Upa, nasa bahay mga kulalab. So, ang laki na pa 2.46k pala yung sa iyo. Ayan ano, Grand Upa, nandito ako sa bahay mo. Ay, dikit ko sa'yo, ayan. Parurin ko muna. Ayan ako yan, si Bicula ng Oragon, ako yan. Genji Vlog, Dan Lalab, magano ka lang dyan, magbakas. May ginagawa lang yan siya. Nagsusukli yan. Pinay Taylor and Brunei, thumbs up, Lalab, Migalab, shout out, Pinay. Diyan kita ng jacket, Lalab sa. Yan, Pinay Lalab. Thank you. Meron ka na pong jacket, Lalab. May jacket ka na po.
You're welcome. Ayan, nababahin ako. Sorry. Ladi ko Dan. Ayan, lalab, salamat. Ayan, bigyan pa kita grano pa. Wait lang. Tingnan ko kung nakadikit yung aking main channel sa'yo. Wait lang. Wait lang at may harang. Cooking with Sophia Lalas, Migalab Short, my friend. Hello, host. How are you? I am good, Lalag. Cooking with Sophia. Thank you so much. Ayan, cooking, nagbaba ng bahay. Cooking with Sophia. Dati pala tayong dikit Lalab Grano pa. Dati tayong dikit. Ayan, no? Street Watch, Philippine Walk Tour, and Robinson Place, Dasmariñas.
Yan, lalab, gran o pa, dahil tayong dikit lalab sa main channel ko. Dati pala tayong dikit gran o pa. Ito, wait lang ha. Tingnan ko kung meron pa akong hindi nakadikit sa'yo. Siguro dati nagbartiran tayo. Cooking. Poproszę bilet do Korei. Gusto niyo mga lalas kakanta ako? Eh di maganda yung boses ko. Wait lang po ha. Ayan, ano, grand opa. Ito, dikit ko to sa'yo lalabsa. Ayan. Ayan, grand opa. Pinapanood ko pa ha. Kunin ko lang yung aking microphone. Wait lang po. Hello. Kakanta nga ako. Try natin kumanta mga lalabs.
Grand Opa, dumikit na ako sa iyo ha. Ayan. Bluetooth kami. Hello. Save up for your goals. Hello. Kakanta tayo saglit mga lalabs. Hello? May hamon araw-araw, minsan nag-aalat ko. Commerce PH. Kahit walang manood. Hello. Strong, I'm sure I'm in control. A lady with a plan, living that life is a little package holding my hand. I got it together, they call me the girl who know just what to say and do. Still I tumble and fall. Hindi ako marunong ganong magkanta lalabsa. Just another woman in love. I get up school, a fire of control. Just another fool. Touch me, I'm a weak, I'm a feeder and a weak, and I can't wait to feel you touching me again. You are just another woman in love. What's my baby? So pardon me if I should stand and tremble like a child, and watching me lose, no, it's driving me wild. So make a shout out. Just what you make me, can't wait till you take me and set all my feelings free. I know that you can. Huh? Just another woman in love, a kid at school, a fire of control, just another fool. You touch me, I'm a weak. Another woman in love, a kid at
A fire of control, just another fool. You touch me, I'm a weak, I'm a Peter and a wind. And I can't wait you touching me again. Kanta pa tayo mga lalabs. Ito baby ko. Para makatodo kayod para sa pamilya, mag-Centrum Advance. May over 25 protective nutrients. Baby ko, kumusta ka na? Ako ba'y iniisip mo pa? Baby ko, hanggang saan ang tamis ng iyong pagmamahal? Ako ba'y iyong mahihintay sa kabila ng ating mga away? Kung sakali ayaw mo na sa akin, baby ko, patuloy kang mamahalin. Kung sino man ang may kasalanan sa ating dalawa, kung sa tingin mo ay kapipi, pinatawad na kita. Parang lakas wait lang. Ang lakas. And 11 thumbs up, thank you so much. Baby ko, kumusta ka na? Ako ba'y iniibig mo pa? Hindi ako marunong kumanta gaano mga lalab sa 3 million big love shout out. Try lang news kumanta. Ako ba'y iyong mahihintay sa kabila ng ating mga away? Merlin the Vlog, mega love shout out. Kantata lang si Os. Ayan, bigyan po kita ng jacket. 4 million mega love shout out. Sino man ang may kasalanan sa ating dalawa, kung sa tingin mo ikaw baby, pinatawad na kita. At kung ako ang dahilan ng ating pagkakalayo, baby ko, patawarin mo ako. Ayan, 4 million mega love shout out. Ayan, meron ka na pong jacket, Merlin the Vlog. Salamat lalab. Patamsak naman ako. Thank you. Ako ba'y iyong mahihintay sa kabila ng ating mga away?
kung sakaling ayaw mo na sa akin, baby ko, patuloy kang mamahalin. Kung sino man ang may kasalanan sa ating dalawa, kung sa tingin mo ikaw, baby, pinatawad na kita, at kung ako ang dahilan ng ating pagkakalayo, baby ko, patawarin mo ako. 3 million big love, shoutout 12 times up. Thank you so much. Ayan, kanta pa tayo mga lalab. Tapos na yung isa pang kanta. Ito pa. Ayan, 3 million. Thank you so much sa nanonood na 3 million. Wait lang. Bitin ang sarap ng coffee? Switch to Nescafe Creamy White. Oo, ang sarap ng Nescafe. Hindi ko alam kung may copyright ba to yung pagkanta. Bala na, basta kahapon yung unang live ko, nag-copyright agad. Kahit sandali. Mga lalab, kahit sandali. Bakit ba hindi ko mapigilan ang nadarama ng puso ko? Kahit pa alam kong meron kang iba, hindi pa rin nagbabago ang damdamin ko. Kaya ko ialay ang lahat sa'yo, kahit ako'y di mo gusto. Nais lang na minsan makapiling ka, at minsan madama. And 2 million mega love shout out. Merlinda Vlog, ayan, nagbaba ng bahay, labalabin natin. Tingnan natin, Madam Merlinda, patingin nga ng bahay mo. Ano na ba yung ano mo? 108 ka palang lalas, baby pa. Ayan, ipin kita ha. Baby pa pala yung bahay mo. Bigyan kita lalab ng 5, wait lang. Main channel mo ba to? Dikit mo yung bahay mo, lalab sa akin, lalas. Ayan. Bigyan kita ng 5, wait lang. Ipin kita, ipin. Ipin kita, lalabs, wait lang. Patalastas pa. Cooking with Sophia Lala, thank you so much. Bakit ikaw ang laging naaalala ko? Kahit nagbago pa, ngayon ang damdamin mo.
Bakit di ko malimut ang isang tulad mo? Kahit alam ko na sa puso mo'y di ako. Sana'y naturuan ang puso ko na limutin ka. Ang sakit ay di na madama. Hindi pa rin malimut ang isang katulad mo. Bakit kaya di magawa kahit pilitin ko? Hanggang sa naabot ang damdamin kong ito. Baliw na puso'y bakit ganito? Batid naman ang puso kong meron ka ng iba. Eto ako naghihintay. Or ngayon, Miguel, shout out. Try lang kumanta mga may magandang boses ko. Hanggang ngayon, mahal pa rin kita. May damit lang lalaba, dito ng lima lalab. Pakanta ko lang nito Bakit ikaw ang laging naaalala ko? Kahit nagbago pa, ngayon ang damdamin mo. Bakit di ko malimut ang isang tulad mo? Kahit alam ko na sa puso mo'y di ako. Sana'y naturuan ang puso ko na limutin ka. Nang ang sakit ay di na madama. Hindi pa rin malimut ang isang katulad mo. Bakit kaya di magawa kahit pilitin ko? L3 Miguelag, shout out. Thank you so much, my friend. Hello, everyone. Baliw na puso'y bakit ganito? Batid naman ang puso kong meron ka ng iba. Ayan, thank you so much. Welcome sa mga lalabs. Thank you. Chorus lang tayo mga lalabs, mga chorus. Dahil sa stress, nawawalan ako ng focus. Sana hindi tayo makapiright dito. Parang di ko yata kaya pag sa buhay ko'y wala ka. Anin ang pag-ibig kung puso ay nag-isa. Sinong aking tatawagin? Sinong aking hahanapin? Sino ang magpupuno sa aking paglalambing? Ayan, 1 million Miguelag, shout out. Cooking with Sophia, my friend. Thank you. Stop muna natin to. Yan, Lala, bigyan kita ng ano? Play muna natin. Ano yung bibi? Nayak si Aliyah? Yan po. Marigos na. Sa'yo, Marigos. Ayan, Merlinda Vlog, nandito ka pala, Labs. Saan ba ko?
Ayan, Merlinda, nasa bayan mo ko. Nandito ka ba, Merlinda? Ayan, Merlinda Lalabs, oh. Merlinda, naka part 2. Ano to? Naglalaba. Si Ivana to, ah. Ayan, Merlinda, naka-off message ka. Still here po. Naglalaba ka parang si Ivana. Mga Lalabs, Merlinda, wala pa akong ganong kasi matagal akong hindi nag-live. Siguro mga 5 months. Pero mamayang hapon meron pa akong live mga alas 5. Pero kahapon medyo malaki yung tao. Madami. Nung mga alas 5 ako nag-live. Parang nanibago siguro sila. Ayan na, ayan o, full watch yan sa'yo ha. Ayun, Lalab Merlinda, dikit ko na sa'yo ha. Mali pala yung napin ko sa'yo, wala ka palang link. Merlinda, wait lang, tingnan ko nga. Ayan pala. Ayan, 3 million big love shout out. Mali pala yung napin ko sa'yo kanina. Ito pangalawang dikit sa'yo, Merlinda ha. Dikit mo yung main mo, ano, Merlinda. Dikit mo sa akin, Lalabs. Ano mo na ako, dikitan mo ko, Lalabs. Hindi ko pa nadikit yung main ko, hindi ko nakadikit na tayo. Check ko mamaya. Ito pangalawang dikit sa'yo, lalaba, Merlinda, ayan, naglalaba ka. Ibig sabihin may part 1 to. Kasi part 2 na pala to. Naka-off comment, ayan, lalagsa, full watch yan. Pangalawang dikit yan. Yung part 2 ng laba mo. Ito pangatlo to sa'yo, lalab ha, Merlinda. Sitapil. Two million mega love shout out. Wait lang, lalab Merlinda ha, at may ads pa. Napindot ko kasi sayang ng ano, sayang ng harang.
Ba't nag-iikot? Yun na, Love Merlinda, pangatlong dikit ko sa'yo ha. Ayan o. Hindi na ako lalab nagbabakas. Ayan, lalab ha. Full watch. May harang pa. Pangapat ko lalabintayin mo lang. Ayan, Merlinda, pangapat na to sa'yo ha. Yan, lalabso, pangapat. Dinikit mo na yun sa akin, lalab yung account mo. Ayan, yung part 2 ng laba mo. Matay na naman ito. Hindi mo tingnan mag-break kami. Alay ba ko? Ay, ano tayo nililigan? Tayo ito talaga. Ibaba mo sa inyo na iliyak. Ipas. Bawal yan. Baka tayo mapalo. Mapalo. Oh, yung begini ko. Ano dang? Grabe ko, lalaki niyo babayi. Naiintindihan kung lalaki niyo babayi. Sobrang pinsin na niya bida. Pero nabarok niyo ka. Ayan mo. Mama, ang gagawin mo nga. Ajinomoto Sustainability Field Trip. Ajinomoto Bigla mga lalaba kasi yung baby ko binibihis. Nilibisan ko po yung aking baby. Ay, malaglag na. Doon kaya anak. Ay. Ay, tayo nagalit na doon. Nagpapla ni mama ng baby. Bawal din. Mamili ko yung baby ko mga lalas. Bawal din ako. Dami mo nakikita. Papa. Dami ko lang baby.
Bawal ka kung may anak, bawal. Wait lang po, 1 minute lang. Ayan, Marlinda, naka-4 na ako sa ilalabs. Ayan, isa na lang ha. Isa na lang, 5 na. Isa na lang, lalab, Marlinda. Ito, dikit ko to sa'yo. Isa na lang. Pang 5 na. Nag-112 ka na. Ito pala yung part 1. Welcome to my YouTube channel, Marlinda Vlog. Pero wala pa rin tong ano. Bakit naka-off comment, lalabs? Ito pala yung part 1 sa live, sa ano mo, sa upload. Anong ginagawa mo dito na kaiga? Ayan, lalab, Marlinda, lalabs. Binigyan kita ng 5 ha. Ito yung pang 5. Naka-off comment ka. Anong ginagawa mo dito? Ayan, lalaba na. Bigyan na kita ng 5, Marlinda Vlog. Ano ba yun? Ayan, 3 million big love shout out.
You're welcome, lalabs. Dito, kumain ka. Saan? Buksan mo. Hindi dyan sa tupang. Hindi sa pangsunod. Yan. May kasan kamunas. Ayan, 3 million Migalab shout out. Magkanta ko ulit mga lalabak kahit pangitong boses ko, wait lang. Isang kanta lang. Ay. Ayan, 3 million Migalab shout out. Maya ulit tayo mag-music. Magkanta ako lalab sa pangit yung boses ko. Hello. Bluetooth mode. Bluetooth mode. May katalastas pa. Ayan, former yung Migalab shout out. Isang kanta mga lalabs. Kahit di maganda yung boses ko. Love, can't you see I'm alone? Can't you give this boy a chance? A little love is all I ask. A little kindness in the night. Please don't leave me behind. No, don't tell me love is blind. A little love is all I ask. Oh love, I've been searching so long. I've been searching high and low. Maybe you'll let a prayer. Lakas. Cooking with Sophia nagbaba ng bahay. Ocean deep, I'm so afraid to show my feelings. I have sailed a million sailings. Solitary rule, ocean deep. Will I ever find a lover? Maybe she has found another, and I cry myself to sleep. I know this love of mine will keep. Ocean deep.
Now, can't you hear when I call? Can't you hear? Naglo-loading ba mga lalags? Ayan. A little love is all I ask, and that is all. I wanna spread my wings, but just can't fly. A centering of pearls, the pretty girls go sailing by. Ocean deep, I'm so afraid to show my feelings. I had sailed a million sailings, solitary rule ocean deep. Will I ever find a lover? Maybe she has found another, and I cry myself to sleep. I know this love of mine will keep ocean deep. I'm so lonely, lonely, lonely. Ayan, 17 thumbs up. Thank you so much. Hindi ko alam kung meron tong copyright mga lalabs. Feel a bit forsaken, and for making hear the crowd shaking, feel that crowd quaking. Bakit ikaw laging naaalala ko? Kahit nagbago ka, ngayon ang damdamin mo. Bakit di ko malimutang isang tulad mo? Kahit alam ko na sa puso mo'y di ako. Sana'y naturuan ng puso ko na limutin ka. Ang sakit ay di na madama. Hindi pa rin malimutang
isang katulad mo. Bakit kaya di magawa kahit pilitin ko? Ano yan mga lalab, kurus-kurus lang yun. Hindi talaga news kayang kanta nyo isang kanta. Ayan, Cooking with Sophia lalabs. Thank you so much. Sana hindi tayo makapiright nito. Ayan, 3 million Miguel shout out. Tinatry ko talaga mga lalabs kumanta pero pangit talaga yung boses ko. Ay, Diyos ko, kumanta ako. Ano ba yung boses na yun? Parang wala ako sa mood kumanta. Ayan, 3 million Miguel shout out. 17 thumbs up, thank you. Cooking my friend, how are you? I'm gonna watch your video, ha? Oy, idol, guwapa, kumusta? Ay, Yotubono, kumusta ka na dyan, Yotubono? Long time, di ako nag-live. Nawalan kasi naputulan tayo ng internet. Wala kasing pangbayad si host. Kaya naputulan. Yotubono, kumusta ka na? Hoy. Yotubono. Kumusta na ang buhay-buhay? I-like mo naman yung live ko. Ito pang sumayaw na lang. Bakit ang ganda mo? I-like mo naman yung live ko. Matagal nga tayo hindi nagkita dito sa live. Matagal kong hindi nakita yung pangalan mo. Ayan, thank you sa like, ha. Thank you. Salamat sa patamsak mo, lalabs, Yotubono. Hapon nag-live ako kahapon ng hapon eh. Kasi lang yung live ko naman na-copyright.
Yung unang live, naka-copyright, naka-red baga yun. Nasa abroad ka na ba? Hindi pa, lalabs, inshallah, this year. Apply ako sa December, YouTube Uno. Sana makaalis ako uli. Ngayong December, nag-isang taon na ako dito sa Pinas. Walay na money. Kailangan na naman kumayod. Diyan ako sa Malati mag-apply. Ngayong darating na Disyembre. Kumusta naman yung YouTube mo? Kumikita ka na ba? Sumasahod ka na YouTube Uno? Yung karning baka na singil na bala? Hindi. Kalimutan mo na yon. Hindi naman lahat nagbayad. Pinaalala mo pa talaga. Matagal na yan YouTube Uno. Binaon ko na yun sa sa limot. Hindi na naalalang bayaran. Bahala sila sa buhay nila. At least nakatulong ako. Napakain ko sila ng nilagang baka na free. Kumusta naman yung YouTube mo? Siguro palagi kang nagsisweldo. Ilan ba yun? Ilang months na akong di nag-live? Mga 5 months siguro. Nasaan ka ba YouTube mo? Nasa work ka? Nasa work ka ba YouTube no? Kapag matagal ka palang di nagla-live, nawawala rin yung mo. Nawawala rin pala yung viewers. Kaya hindi ako updated. Nakikita mo na naman ako araw-araw mag-live na ako YouTube no, alas 7 ng umaga. Back to live tayo kahit walang manood. Lumabas ka nga sa at sumingaw ka ng utang. Kinalimutan ko na yung YouTube no. Hayaan mo sila dyan. Hindi na nakabalik. Hayaan mo na at least nakatulong ako. Sa Davao lang ako, ang layo. Ang tanong ko, sumasahod ka ba sa YouTube mo, YouTube na? Nakasahod ka na ba sa YouTube mo? Naka-receive ka rin ba? Di ba may pinadala si Lulong papel? Lahat ata ng nakaka-receive ng papel. SSC TV, mega love shout out my friend. How are you? Okay lang yan, basta maganda ka pa rin sa paningin ko. Thank you. Nangutol na naman si YouTube Uno. SSC my friend, how are you? Kumanta-kanta ko kanina YouTube Uno kahit pangit yung boses ko, baka copyright ba yun pag kumakanta ka? Siguro mga copyright pag pangit yung boses. Bakit may sahod ba ang YouTube? Of course meron. Kung mariris mo yung $100, makakasahod ka. Kung hindi, walay. Nga. Siyempre may sahod naman YouTube Uno. Kaso lang ako, paano ko makakasahod? Yung revenue ko, $1 lang. Paano makasweldo? Pag masipag ka lang talaga mag-live, kahit walang magpalipad, meron naman kahit papano, meron ka naman $1. Nangangatip ako pag pinawisan. Uy. Ganun ba? Oo! Hindi ka na ba nag-upload? Hindi ka pa ba nakasahod kahit isang beses? YouTube Uno sa iyong YouTube channel?
Hindi ka pa ba naka-ano, YouTube Bono, naka-sound kahit isang beses? Tingnan mo yung ano ko kahapon naka-red, oh. Yung sign, yung dollar sign, oh. Tingnan mo naka-red. Pasuway at naka-red. Ayusin ko ngayon mamaya.
Netherlands. Ang laki na pala ng bahay ni ano, isang church. CSSC. Nakawan oil na pala ako. Handa. Ha? Malapit na. Malapit na.
Mga alas 9 na kayo magpapaalam na. Ayan. Mamaya na lang uli mga alas 5. Mag-live ako uli mamaya mga alas 5 mga lalab. Ayan. Thank you so much everyone. God bless us all. Bye-bye. Mamaya na lang uli po.